Ano kami, mahaboy kami basura. Ari na naman ang taga Negros. Oh. Ang karton nila di pagyaboy anay. Dili lang ni. Ha? Din? Ang tawa sa blow? Oh, tamo. Ari di sa kwet ng basura kami di oh. Damo kami nakuha nga basura. Hindi, tanong ko to ya. Mahaboy kami sa basura dito sa may ano. Sagwa. Gagno ko alauna imedya subong mabungguan ang Mustang. Kita mong taga Negros. Ang tawa bit-bit niya oh. Ano kami? Basurira diri sa Kuwait. Agoy. Ang bungguan mong side mirrors ang salakyan. Agoy. Ikaw lang daw boy oh. Agoy. Ay, di po tayo. Ano pa? Believes ka mo sa amon o brother eh. Ay, nako. Oh. May nagapungko to sa may nagdanan tawla tro ka. May hindi ka kita na. May nagapungko sa Gisisitan mo. Hoy. Gisisitan mo. Siya niya gisisitan ko. Hapoy ka na yung basura tapos na. Kakapoy. Kita mo do patay nga lugar dio. Tapos wala na mga tao, kami na lang din nabilin. Ano ganit siya do lugar sa mga zombie. Sus sarado ning mga balay ni para hindi ka kapanago di. Ay na kami. Balik na kami. Ba niya oh. Senta ko ng... Bye.